Makita ka ni, makita. Live. Ako ni ikuan sa akong guante vlog. Ako ni ikuan sa akong YouTube. Okay. Wala, kaon mo diya, kaon. Sa YouTube lang, Doris Matos. Kanakuan ba ka nang subscribe sa Doris Matos? Mahilig ka kang YouTube ka, mahilig ka. Sana subscribe sa kong channel ha. Atong red ba, yung tutusukon. Wa pa akong subscriber oy. Wan pa, bibinta pa kaping.